Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Provincial bus operators, planong itulak ang dagdag pasahe. Ilang tricycle drivers, hirap na raw kumita dahil sa mataas na presyo ng gasolina. 30 pisong dagdag sa minimum wage matatanggap na sa June 20. Karagdagang 10 piso ibibigay sa Enero 2023. COVID-19 vaccination rollout isasagawa sa Robinsons Farmills sa June 17 hanggang 18. At all-new Mitsubishi Expander ibinida ang car world. Car enthusiasts napahanga. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Iniimbestigahan ngayon ng kapulisan ang 5 dayuhan na kasamang naaresto ng higit 80 magsasaka, rights defenders at mga mamamahayag sa Hacienda Dinang Concepcion Tarlac noong June 9. 4 sa mga ito ay Amerikano na kinilalang sina Cristiano Spain Emily Hitler, Nation Carr at Kidan Ocor, habang isa ay Chilean na si Christopher Silva San Martin. Sila ay nakalaya po sabihin sa mga otoridad na sila ay mga mananaliksik at hindi konektado sa mga naaresto sa Barangay Tina. Ayon kay Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Matthew Bacay, hindi mawawala ang posibilidad ng mga ito ay miyembro o taga-suporta ng mga naaresto lalo pat naroon sila sa oras ng insidente. Nakikipag-ugnayan ngayon sa Bureau of Immigration ang pulisya hinggil sa tunay na pagkakakilanlan ng mga dayuhan at sa kanilang posibleng pagkakadeport. Pabalik po sa publiko, magsasagawa ng COVID-19 vaccination rollout sa Robinsons Farmills, Pampanga sa Ciudad San Fernando mula June 17 hanggang June 18. Pwede rin po makakuha ng libreng booster shot dito para sa inyong karagdagang proteksyon laban sa virus. Ano na nga ba mga dokumento na dapat dalhin para makapagpabakuna? Alamin po natin yan mula kay Liana kanila. Patuloy na hinihikayat ng World Health Organization at ng Kagawaran ng Kalusugan ng Publiko na panatilihin ang pagsunod sa health and safety protocols upang makaiwas sa COVID-19. Kabilang dito ang wastong pagsusuot ng face mask at palagi ang paghuhugas o sanitize ng kamay. At upang higit na mapalakas ang proteksyon laban sa iba't ibang variant ng novel coronavirus, binigyang diin ng mga eksperto ang halaga ng pagbabakuna. Para po sa mga nais makatanggap ng bakuna o booster shot, magkakaroon ng COVID-19 vaccination sa Robinsons Farmills, Pampanga sa June 17 at 18 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Available ang first at second dose para sa 5 to 11 years old, 12 to 17 at 18 years old and above. Mayroon ding first dose ng booster para sa edad 18 pataas at second dose ng booster para sa frontliners, senior citizens at mga nabibilang sa immunocompromised population. Para sa frontliners na tatanggap ng second booster 4 na buwan matapos ang first booster, kailangan lamang magdala ng photocopy ng lahat ng vaccination cards at photocopy ng PRC o company ID. Habang photocopy ng vaccination cards at valid ID naman sa mga senior citizens. Sa mga nabibilang naman sa immunocompromised population na edad 18 pataas, magdala lamang ng photocopy ng vaccination cards, valid ID at medical certificate at siguraduhin nakalipas na ang 3 buwan na matanggap ang first booster dose. Liana Canilaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Vice President Robredo pinananahanan ang mga nagtapos sa University of the Assumption na tumulong sa komunidad. Energy Secretary Alfredo Cusi, pinakamayamang miyembro ng Duterte Cabinet. At all new
all-new Mitsubishi Expander, ibinida ng Car World. Car enthusiast, nakahanga. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, nagpaabot po ng pagbati si outgoing Vice President Leni Robredo sa mga nagsipagtapos na mag-aaral ng Nursing and Pharmacy sa University of the Assumption. Paalala ni Robredo sa mga graduates, gamitin ang talino at talento para makatulong sa komunidad. Si Arden Salonga, may balita. Use your talents not only to benefit yourselves and your families, but most of all, the vulnerable communities of our country. Ito ang naging sentro ng ipinadalang mensahe ni outgoing Vice President Leni Robredo sa nursing and pharmacy students mula sa University of the Assumption para sa kanilang graduation at pinning ceremonies nitong Martes, June 14. Bukod sa pagpapaabot ng kanyang pagbati, kanya ring pinaalalahanan ng mga estudyante na kanilang itatak sa isipan ang mga karanasang bumuo sa kanilang pagkatao. More than the valuable knowledge and skills you have gained, remember how this experience has shaped your character and helped you grow as individuals and as community. Sa pagdaan din umano ng mga taon, higit na kakailanganin ng mga tulad nilang nasa larangan ng medisina, lalo pat patuloy pa rin ang pandemya. The world will need you in the years to come. Trust in your training as you nurture your practice. Sa huli nanawagan ng Vice Presidente sa mga nagsipagtapos na ibigay ang kanilang kakayahan para sa isang mas maayos na lipunan. I look forward to all the good that you will do as we forge a path to a kinder, fairer, more humane society. Arlen Salonga, CLTV News. Sa pangatlong sunod na taon, tinaguri ang pinakamayamang miyembro ng gabinete, si Energy Secretary Alfonso Cusi.
Sa ulat ng Rappler, nagdeklara umano ng 1,489,460,343 net worth si Cusi noong 2021. Tumaas ng 1.83% mula sa 1.46 billion pesos noong 2020. Bago naging bahagi ng gabinete ni Duterte, si Cusi ay mayaman na umulito. Siya ay nagmula sa industriya ng shipping at logistics. Si Social Welfare Secretary Rolando Bautista naman ang may pinakamababang net worth na mayroong lamang 11,240,695.75 noong 2021. Ang net worth declarations sa mga miyembro ng Duterte Cabinet para sa 2021 ay batay sa mga kopya ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN na nakuha mula sa Malacanang Records Office noong Lunes, June 13. Hanap mo ba ay maaasahang multipurpose vehicle na hanap ang performance at disenyo? Ito po, inilabas na sa publiko ng Car World at Laos Auto Group ang all-new Mitsubishi Expander. Sa mga naisubukan ang modernong sasakyan, pwede raw itong mag-test drive kung saan alamin sa ulat ni Paulo G. Santos. Let's go. I can hardly wait for it. Pushing for a long time. Dreaming all my life for it. Walking on a thin line. Let's go. I still believe I'll get through the long. Ito ang all-new Mitsubishi Expander na nagpawaw sa mga car and motoring enthusiasts maging sa mga ordinaryong suki ng nangungunang multi-brand car dealership company sa bansa, ang Laos Group of Companies. Ibinida sa publiko ang pinakabagong disenyo at modelo ng multi-purpose vehicle ng Mitsubishi sa Laos Group Event Center nitong Biyernes, June 10. So ngayon po meron po kami test drive event para sa aming bagong Expander. All-out support ang Laos Group sa naturang aktibidad. Present sina LGC President Paul Laos, LGC Vice President and Executive Director Carissa Laos, LGC Group Head Manuelito Eugenio, GGTI COO George Kong at Mitsubishi Vice President and Brand Group Head Melo Alabado. Sa design elements, kapansin-pansin ang bagong mukha ng Expander na bagamat with similar shape and appearance, medyo slimmer na ito ngayon. 50mm taller din at bahagyang humaba ng 120mm. Mula sa front view, updated ang dynamic shield design nito. Ang leader ng Japanese automaker pinagbayo ang lighting position mula sa headlights at sa T-shape design na mukha nito. May angas din ang revised front bumper with new grille. Kumakagat din sa bagong panlasa ng mga car enthusiasts ang 17-inch wheels ng bagong Expander. At ang forma ng exterior, agaw pansin ang taillights at ang revised bumper. Tumaas ng 225mm ang ground clearance ng Expander Cross. Habang bentang-benta naman ang premium look nito sa interior with more horizontal layout and multi-layer design. Kaya komportable ang bawat sakay sa suwabing hatak ng 1.5 liters gasoline engine with 103 horsepower. Riding comfort, very good. And stability, maneuver, exterior, interior, great. Masarap gamitin. Panalo. Para sa mga nais ma-experience ang all-new Expander, maaring puntahan ang showroom ng Mitsubishi Laos Group sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Hindi lang ito pwedeng masulyapan, kundi maaari ring i-test drive. Just in case na hindi po kayo makapag-down ngayon, gusto nyo pong makita yung unit for the next few days at gusto nyo bumili at magpa-reserve, pwede nyo rin naman pong puntahan yung aming mga dealership sa Malolos, Bulacan, Pampanga, Subic at Tarlac. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, provincial bus operators planong itulak ang dagdag pasahe. Ilang tricycle drivers hirap na raw kumita dahil sa mataas na presyo ng gasolina.
At 30 pesos na dagdag sa minimum wage matatanggap na sa June 20. Karagdagan 10 piso ibibigay sa Enero 2023. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Pinag-aaralan na ng Provincial Bus Operators Association of the Philippines ang pagpapataw ng 30 hanggang 40% na dagdag pasahe sa mga bus dahil naman sa lumalaking operational cost ng mga ito. Ayon sa grupo, hindi lamang presyo ng produktong petrolyo, toll fee at maintenance fee ang tumaas,
kundi pati ng pasahod sa kanilang mga konduktor at driver. Kaya ang kanilang hakbang ay ipasa ito sa mga mananakay. Narito ang report. Bumabalik na ang sigla ng Mabalacat City Passenger Bus Terminal dito sa Dao na transit point ng Northern Luzon at National Capital Region sa gitnang Luzon. Wala ng booking process at open time na rin ang pagdating ng mga bus patungo at mula sa Metro Manila. Ayon kay Elmer Lopez, OIC General Manager ng terminal, ito na ang pagbangon ng transport group mula sa pagluluwag ng travel restrictions sa kada border ng probinsya. So para ito na, maganda na ngayon yung naging takbo ng operation natin dito. Kung mapapansin nyo, nakakaabot na rin tayo ng 900 bus entries dito sa terminal natin sa 24 hours na operation. And nasusuplayan na yung requirements ng mga commuters. Sa pagtaas ng presyo ng gasolina at sinundan pa ng pagsipa ng presyo ng mga pangunahing bilihin, dapat na raw asahan ng mga commuter ang pagtaas ng pamasahe. Ayon kay Lopez, aabot sa 3,000 pasahero ng bus ang tatamaan sa kanila pa lamang terminal sakaling ipatupad ang dagdag pasahe. Pag ang pag-uusapan kasi increase, talagang mapaparay ka kahit na sino naman dyan. May mga regular kasi tayong mga commuters na bumibiyahe ng Metro Manila. Sa estimate kasi namin may mga 3,000 na commuters araw-araw na bumibiyahe yan. Sa panayam ng CLTV News Team kay Provincial Bus Operators Association of the Philippines Executive Director Alex Yage, tinatayang nasa 30 hanggang 40% ang kanilang itutulak na fare increase para sa mga bus. Ito'y resulta umano ng pagtaas ng gastos hindi lamang sa maintenance kundi sa buong operasyon ng mga bus company sa bansa. Perfect storm, Paulo. Lahat ng gastos, nagtaas lahat. Interest ng bangko, walang nagpapautang, bumaba yung halaga ng piso, mataas ang krudo. Sa ngayon ay nasa estado pa umano ng konsultasyon ang petisyon para sa taas singil sa pasahe. Pero aminado si Yage na napapanahon na ito. Hindi kami nakabase sa boundary system na katulad ng ibang modes of transport. Kaya kung nagtaas man ng halaga ng diesel, ay hindi apektado yung mga driver namin eh. Ang apektado yung operator. Kasi ang sweldo ng driver, conductor, hindi naman nagbabago kasi depende sa hourly wages nila. Lahat ng region yata nagtaas na ng wages, no? Buwan pa umano ng Oktubre ng taong 2018 ang huling fare increase sa mga bus. Ayon kay Yage, hirap na silang makabangon kung hindi pa sila sasabay sa nagiging takbo ng mataas na operational cost. So percentage mga 40% sa kasalukuyang pamasahe. Mga ganon. Siguro hindi naman maglalayo doon kasi halaga ng diesel lang yun at saka sweldo ng tao. Hindi pa kasama yung increase ng toll fee doon, yung increase ng halaga ng mga pyesa. Sa fare matrix ng LTFRB Region 3, naglalaro sa 180 pesos ang pamasahe sa aircon na bus na tumatakbong Dao Terminal hanggang Cubao. Ito'y may distansyang higit 100 kilometro. Sakaling maipatupad ang 30 to 40% increase, tataas ng higit 50 pesos ang pamasahe sa bus. Sa pulso ng mga mananakay, ang dagdag na pasaheng ito sa bus ay dagdag rin na problema sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Mahirap po, lalo sa aming kami mga nagtatrabaho, kasi hindi naman nataas ang sahod. Medyo mahirap sa commuter po yan, no? Kasi kung 30 to 40% yan, it means almost kalahati. Talaga masakit sa kanila yan, no? Parang hindi na po, parang wag na po. Kasi madami din po maaapektuhan. Paolo G. Santos, CLTV News. Umaaray na ang ilang tricycle drivers sa Pampanga dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. Ang ilan sa mga nakapanayam ng CLTV News halos hindi na raw makapagtuwid at pabili ng pagkain para sa kanilang pamilya.
Kanya-kanyang diskarte na lamang daw ang kanilang ginagawa para maitawid ang pang-araw-araw na gastusin. May ulat si JM De Jesus. Dagdag pasakit naman ang pagtaas ng presyo ng gasolina at diesel na humigit kumulang 2 piso hanggang 4 na piso kada litro ngayong Martes, June 14. Sa ngayon, naglalaro na sa 80 pesos kada litro ng diesel at 75 pesos mahigit naman sa gasolina. Kaya kahit nasa alert level 1 na ang buong Central Luzon, hindi pa rin umuno makabawi sa kita mga tricycle drivers. Bagamat nanumbalik na kasi sa normal ang pasada ay panibagong hamon naman sa kanilang mataas sa presyo ng gasolina. Ang ilang tricycle drivers sa San Isidro Labrador Todas sa siyudad San Fernando, hindi na umuno sumasapat ang kinikita para sa kanilang pamilya. Halos 12 oras sila namamasada pero kalahati ng kanilang kita ay napupunta lang sa panggasolina. Dati po kasi nakakauwi kami 300. Ngayon po na kalahati na, 150 na lang. Kulang na kulang po yun. Sa ngayon, mahirap pong matas po yung gas eh. May ilan sa kanila ang gusto ng huminto sa pamamasada kung magpapatuloy ang walang humpay na oil price hike. Masyadong pahirap talaga sa amin yan, sir. Kasi wala na kami talaga kinikita. Napupunta lang sa gas eh. Kung daragdagan pa ng daragdagan, hindi na kami mamasada. Sa gas na lang pupunta yung kita eh. Para makadiskarte, nagtatanim na lamang sila ng gulay sa likod ng kanilang terminal upang kahit papaano ay may maiuwing pagkain sa kanilang pamilya. Yan, namimita sila ng talbos ng kamute. Talilong, papaya, para kami ng kulubasa, yung sitaw. Di, minsan, kung halimbawa, walang pambili ng ulam, mamimitas na lang sila dyan. Hindi pa rin daw nila natatanggap ang subsidiya mula sa Department of the Interior Local Government matapos nilang maibigay ang mga papeles na kinakailangan. Wala pa po. Wala pa po na nakuha ng subsidy. Ano daw po yung estado po nung ano? Ewan ko po sa kanila, sabi nila sa amin, nagpasok na kami ng papel, wala pa hanggang ngayon, hindi pa na-approve sa amin. Panawagan ng mga tricycle drivers na sana ay dinggin ang kanilang hinaing. Dapat bibigyan kami ng subsidy para kahit paano makaahon kami sa pasada. Tapos, yung pangako na dapat hindi mapapako, puro na pangako wala naman nagagawa. Samantala, nagkilos protesta ang ilang progresibong grupo laban sa panibagong oil price hike ngayong linggo. Panawagan nila ay suspindihin na ang excise tax. Kung mangyayari ito ay makakatipid umuno ng hanggang 15 pesos kada litro sa diesel at 19 pesos kada litro sa gasolina mga super. Ayon sa grupong Piston, sa halip na pahirapan ng mga mahihirap mula sa pasanin ng pagbabayad ng mga karagdagang buwis na ito, dapat ay habulin ng gobyerno ang mga tax evader at mga tiwaling opisyal na umuubos ng bilyong-bilyong kita sa ating gobyerno bawat taon. JM De Jesus, CLTV News. Nakatakda ng ibigay ang unang bahagi ng 40 pesos na umento sa sahod para po sa minimum wage earners simula June 20. Ayon sa ating mga nakapanayam, bagamat nagpapasalamat sa dagdag sweldo, hindi raw may tatanggi na kulang pa rin ito lalo't nagsitaasan ng presyo ng mga bilihin. Nagbabalik si JM De Jesus. Matapos sa prubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board, ang 40 pesos na dagdag sa daily minimum wage sa rehiyon, nakatakda ng tanggapin ng mga manggagawa ang unang bahagi nito sa ika-20 ng Hunyo. 30 pesos ang idadagdag sa kasalukuyang 420 pesos sa daily minimum wage, habang sa Enero ng susunod na taon ibibigay ang karagdagang 10 piso. Para kay Tatay Onesto de Guzman, na 15 taon ng construction worker, hindi umuno sapat ang 40 pesos sa taas sahod lalo na't mataas ang presyo ng mga bilihin. Hirap daw itong pagkasyahin lalo na't walo sila sa pamilya. Kulang pa. Dapat dagdagan. Pambili sa pagkain, siyempre. Tindahan. Bigas. Bayad pa ng kuryente, tubig. Kaya naman bukod sa pagiging construction worker, ay sumasideline na rin si Tatay Onesto sa pagtitinda upang makadagdag sa pangtustos sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Para po dito pag walang trabaho, nagtitinda-tinda ng pritong manok. Bakit po kayo nagka-sideline, sir? Siyempre walang trabaho Pag walang trabaho, nagka-sideline kami.
Masaya naman si John Dale Partida sa nagtatrabaho sa gasolinahan sa dagdag 40 pesos ngunit kulang din ito para sa kanya. Medyo malaking tulong na rin siya sir kasi dadagdag 40 pesos na rin yun. Kung para sa akin lang naman sir, sakto lang. Pero kasi may iba din kasi yung ginagastosan sa bahay, yung mga bilhin na pangangailangan araw-araw. Ayon kay Department of Labor and Employment Regional Director and RTWPB Chairman Geraldine Padlillo, sila ay nagsagawa ng serye ng mga pampublikong konsultasyon para sa panukalang pagtaas ng sahod sa 7 lalawigan ng Central Luzon mula April 20 hanggang May 12, 2022. Ito ay kasunod ng petisyon ng Solidarity of Unions in the Philippines for Empowerment and Reforms. Ang pag-aproba din naman sa wage adjustments ay bilang pagsaalang-alang sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin at poverty threshold sa rehiyon. Ito ay napag-agrihan ng board after, of course, umikot kami sa lahat ng provinces sa Central Luzon at kinonsult namin ang mga affected workers and of course yung magiging affected na establishments, no? So sa public consultation tsaka sa public hearings, kasama na yung mga datos na nag-gather natin, na kasama natin dyan ang NEDA, ang DTI, and syempre yung pagsasaliksik na din ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. At yan ang lumitaw talaga na dapat na ibigay natin adjustment or increase sa minimum wage sa Central Luzon. Dagdag pa niya, sa ilalim ng Omnibus Rules on Minimum Wage Determination, ang mga maliliit na negosyo na may kakaunting empleyado at establishmento na apektado ng mga natural na kalamidad o mga sakuna na dulot ng tao, kabilang ang pandemya, ay maaari mag-apply ng exemption sa inaprobahang minimum wage order. I-evaluate yan ng board. Tapos, pwede din kaming mag-verify kung sinasabi nilang nalugi sila. Tapos, pwede din naman gawin ng mga workers or kahit isang worker lang. O kung may union, ng union na parang i-challenge niya na that is not true. So, syempre, ang wage board naman nun, in coordination with the Department of Labor and Employment, titignan kung totoo ba. Kung meron lang namang doubt no as to the genuineness or authenticity ng mga documents na sinubmit. So meron tayong verification din na gagawin doon. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Upland Palay, itinanim ng mga katutubong Aita sa Olongapo City. LGBTQIA+ community nagsagawa ng Grand Parade kasabay ng Araw ng Kalayaan at co-working space binuksan para sa pananaliksik ng mga Bulakenyo. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Mga katutubong Aita sa Olongapo City nagtanim ng palay sa kabundukan. LGBTQIA+ community nagsagawa ng Grand Parade kasabay na araw ng kalayaan. At co-working space binuksan para sa pananaliksik ng mga Bulakenyo. Ang detalye sa mga balita niya niyahatid ni Arlene Salonga sa CL News Express. Tusok sa lupa, lagay ng binhi. Ganitong sistema ng pagtatanim ng palay na karaniwang makikita sa matataas na lugar at sa mga kabundukan. Ito ang uri ng binhi ng upland palay na pinamahagi ng City Agriculture Office ng Olongapo City sa mga katutubong Aita na kanilang itinanim sa Sito Tower Iram sa Barangay Nucabalan. Black rice variety umano ito ng palay na hindi nangangailangan ng maraming tubig para mabuhay. Sapat na raw ang tubig ulan para ito'y tumubo. Hindi rin daw ito mabuntis dahil hindi na kailangan pang magpunla. Direkta na itong nilalagay sa lupa. Makikita rin sa aktibidad ng kultura ng mga Aita kung saan may tumutugtog ng gitara habang abala ang mga kalalakihan sa kanilang pagtatanim. Layon umano ng proyektong ito ng pamahalaang panglungsod na mapalawak ang pagtatanim ng mga katutubong Aita ng sariling palay para mapagkunan ng bigas. Sa iba pang balita sa lalawigan naman ng Bataan, nagsagawa ng Grand Parade ang miyembro ng LGBTQIA+ community sa bayan ng Hermosa para sa pagdiriwang ng Pride Month ngayong Hunyo. Tinawag nila itong Asamblea de las Hermosas Personas na ang ibig sabihin ay Assembly of Beautiful People. Kasabay na rin ito ng pagdiriwang sa 124 na anibersaryo ng kalayaan ng Republika ng Pilipinas. Katuwang ng mga LGBTQIA+ sa pag-organisa ang Tourism Office ng Hermosa. Pagpapakita umano ito na ang bayan ay isang LGBTQIA+ friendly community. 23 barangay ng Hermosa ang nagpadala ng kani-kanilang mga kinatawan para sa kauna-unahang Pride Month Parade. Sa lalawigan naman ng Bulacan, formal nang binuksan ang bagong co-working space ng Bulacan State University o BULSU sa ilalim ng Business Assistance Research Acceleration and Sustainability. Katambal ng State University sa proyekto ang Department of Science and Technology. Itinayo umano ang istruktura upang magkaroon ng lugar ang mga mag-aaral, guro, alumni at mga Bulakenyong nangangailangan ng gabay sa pagbuo, pananaliksik at inobasyon para sa mga programang may kinalaman sa bagong teknolohiya. Maliban sa ribbon cutting at curtain raising ceremony, nagkaroon din ng pledge of commitment para sa proyekto ng co-working space na Startup Ecosystem Leveraging Opportunities and Networks for Growth o Sulong Central Luzon. Arlene Salonga, CLTV News. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa North. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Range of high pressure area o mainit na panahon po ang nakakaapekto ngayon dito sa may silangang bahagi ng Luzon. Kaya po ang Metro Manila at malalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang Papawirin,
Meron po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po yung weather system na nakakaapekto at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Pinag-iingat po ang lahat dahil medyo maalinsangan po ang panahon mula umaga hanggang sa hapon at sa hapon naman po ay posibleng magkaroon ng mga pulo-pulong mga pag-ulan. So pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.